friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM, friends tayo. Kinagiling pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo pepabalwane ing Birhen Maria. At kinagilan ng Espiritu. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panaman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Niyan ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Adi ko, adi paning Ginoo. Maglari kabul ka na ako, andi indikas mo amano. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panaman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Niyan ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may isaw kaya katamo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panaman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Niyan ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ipanalain mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami ka pangayong tuliran, nabang namin pengako ng sa Kristong dirutamo. Amen. Manalangin tamo. Tapuanan mo sa akong grasya, Ginoo, ning Diyos, ning kaluluwan, at tampat ng pamamalita ng anghel. Akilain ang pagkatawan ng taong Jesucristo ang anak mo. Uwina naman ang pamaylasan at kamatayan ng krus. Apakilitan niya naman sana, hindi yan pa ang sugi ng medye. Alang-alang sa puiti, kang Kristong ginumi, iyanasa. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay mesya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang daman inalangga. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay mesya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang daman inalangga. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay mesya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang daman inalangga. Amen. Ilagining pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL-FM 91.9. This is Bright Light News. Maya pa Benny, iniing Bright Light News. Maging maisip king pamagboto, paganagkaning obispo, karing botante, at para karing detalye. Peka timid ng Malay-Balay Bishop Noel Pedregosa, akatulid ning pamamyelugod king apong Ginoo, ing pamamyelugod para king balen.
Itiing paganaka ng Bishop Pedregosa, akasan metong obispo ng CBCP Episcopal Commission on Family and Life. Kaugneking ulaga ng partisipasyon ng Balang Memalen, king makabiling 2025 national and local elections. Agpangking obispo maulaga ing pamaging maisip at pamibule ng Balang Metong. Nung nino ing karapat dapat iboto king daratang halalon. Pamagisplika ng Bishop Pedregosa, kabilang king sukat panintunan, panugali ring botante, karing kandidato, ing tune at ing kapangnasan sumuyo king balen. Isulong ing hustisyang panlipunan, at ating lakwas sa pamagpaulaga, emu, king pansariling kapakanan. Dapot lakwas na, king kapakanan ning memalen, pelalong king kapaligiran at king ikakayap ning masdakal o common good. Kaugneniti makasundo ing kapanyaw sana ning pisamban king Balang Memalen, maging mapagbante king halalan at potang manalakaran king katutuan. Agpangking talaning Comelec, mabot king migit 69.6 milyon ing bilang ring rehistradong botante para king daratang at 2025 national and local elections. Anong nuka rin king bilang IT, 63% ilapin din kayanakan, kabilang king millennials at Gen Z, edad 18 hanggang 44 banwa. At ako po, Ichinchinnugid, Maya Pabengi. This is Bright Light News. This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Ikaw ba ay nalulumbay? Kailangan mo ba ng kaibigan? Halina at sumama sa Barkadahan kay Kristo. At ngayon, narito ang mga kabarkada ni Kristo. Hello at Maya Pabengi po kay Kayungan. Ini po Ikakaluguran Doris sa pangalan po nating Station Administrator, Reverend Father Joseph Mary Bakay, na kasalukuyan pong nagmimisa po ngayon sa Santo Niño. At nandito po tayo sa DWBL 91.9 Bright FM, yung radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Yes. Pampanga. Yan. Welcome po dito po sa ating Friday Para episode ng mag-archdiocese ating pong na. programa na Barkadahan kay Kristo. At of course, samahan niyo po kami sa isang oras na reflection or pamigunan dito po sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito. And of course, tayo pa rin po ay nasa week after Ash Wednesday, Friday, March 7, at ang ating pong saints, no, dalawa po sila of the day, ay si Saints Perpetua, pangalan po ito ng nanay ko, brother, no? And si Saint Felicity. At kasama ko po ngayon, halata naman po, medyo na-miss din natin, mamimiss natin, or hahabol si Ma'am Arlene, ano po, si Miss Otts po, nag-excuse lang po muna ngayong gabi. Bawi po siguro next week, pero si Ma'am Arlene po, try po niyang humabol. Meantime, of course, kami muna po ni Brother Iver ang Pagtsagaan inyong po ninyo makakasama dito sa bandang una. Or hindi natin alam, Brother Iver, kung hanggang dulo na ito. No? Baka humabol po siya. Yes. Mag-greet muna po kayo sa atin po mga walang sawang tagapakinig at nanunood rin. Opo, siyempre, karinganggang alang sawang makirandam at manalbe po, kaya katamo pong Facebook. Maya Pabengi po, kaya kayungan. Sana po may kapag-start na kayo, king pamigunam para king Kwaresma. Oo nga po, no? Brother Iver, siguro matanong ko po kayo kanina po si Father, dahil Father Angel, no? Hello po, Father Angel. Maraming salamat po kanina pong 11 a.m. na Misa King Radio. Habang kami po ay sinasamahan ko po siya over lunch, no po? Sabi po niya parang sobrang dami po, no, nung Ash Wednesday ang mga sumimba. And hanggang alas 10 siya, no? So kaya parang gusto ko pong tanungin, ano po experience nyo po dun sa inyong parokya? Ganito rin po ba yung experience na sobrang dami po? Sabi namin po nga mong kanita, kitang Miyerkules, gat pa na po sinimba. Para kita nga ba. Sabi na, daig na pa ng Sunday Mass. Yes, oo. Daig na pa ng Sunday Mass po siguro. Dahil po kaya katamong kayabe, kaya kasalpantayanan. Panayin dyan po, panayin kaya katamong Ash Wednesday. Opo, no?
sabi po ni Father, ang daming nagpa-cruise, no? Ang abo. Pero mas marami siya kesa dun sa nag-communion. Palagi ko alam na po natin, medyo ang gustong ipahiwatig nun, no? Himayin po natin. Yeah, ay, wow. Ay, ang tabayanan niyo po. Hihimayin po talaga ni Brother Iver yan. Ayon sa. Ayan, nakalagay, no? So, ayan po. So, bago po natin ipagpatuloy, makakasama po muna po natin si Among Pep sa kanya pong paganyaya sa inyo para po makisali po dito po sa ating kwentuhan ng ating mga reflections ngayong pong gabi na ito. Para po bisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po karing kaya katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ng Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kaya kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilagyong Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kaya katamong biye kasalpantayanan Mangkanita lalo lapang dakal ting kaya katamong kakaluguran. Maraming salamat po, Father Pep. And of course, Brother Iver. Ayan, bago po nagbabasa ng alam ko po kumakaway-kaway po sila, no? Hello po, yan po. Hello po sa inyo, sa atin pong mga tagapakinig. Hello at, po. Siyempre, yun din po mga nanonood through Facebook. Magandang umaga po, magandang tanghali, at magandang gabi po sa inyong lahat. Muli po, regards po kay Ma'am Ots and kay Ma'am A. Oo, masaya na pong pareho kanyan. Yes po. Ay, pala, may itong malungkot siya ring mama ko yung last day na ning kaputol na. I see. Ito naman may itong paratanging... So magkabaligtad ang kanilang emotions na po. Ayan. Okay, pero still, ayun po, pareho naman po silang punong-puno ng grasya. Po. So, ito po, no, pakinggan po natin ang ating pong proclaimer para po dito sa ating ebanghelyo ngayon na galing po kay San Mateo. At kay Bat, dinatangla kang Jesus ding alagad ng Juan amaminyag at ngarang mengutang. O bati kami ang pong ding parisya, magayuno keng maralas. O neng elabitas ang magayuno, ding alagad mo. Nga nang may kibat Jesus. Malyari lawaring lungkot ding kumbirado king kasal. Kabang kaya bede pa yung lalaking kinasal. Alila. Otang era ne kayabe yung lalaking kinasal. Kanita pa mo malyaring magayuno. Imaya pabalita ng Ginoo. Kapuriang kay Kao Kristo. Yan. Maghihimay na po yata kayo. Ayun po. Simula na po. Ino pong muna. Maigsi, ano? Maigsi, sobrang iksi. Dalawang verse lang. Medyo malaman po. No po. Ako po may 3 punto dito. No po. Nada pong punto yun? Ang una punto 1, punto 2, punto 3. Okay po. Ako po yung una, of course dun po sa bandang unang parte, no po. Yung ika nga yung realidad, no po. Realidad na kung saan hindi porket ang iyong teacher o ang iyong boss o ang iyong talaturo
ay ganun kataas, no? Ika nga yung wisdom. Kasi ang unang parte po ay ang sinasabi, ito ay mga tagasunod ni Saint John. Di ba? Opo. The Baptist. Okay, alam naman po natin kung ano po ang kung sino si Saint John the Baptist, di ba? Hindi po natin maku-question yun, no? Pero hindi ibig sabihin na ganun ang iyong teacher, ganun ka na rin. Kasi medyo nakakagulat yung kanilang tanong. Ba't kami? Di ba? Yes, opo, no? So, may requirement no? Gusto mo ba maging kapareho ng iyong guro? Di ba? Although meron din kasabihan talagang wala naman kasing higit sa kaniyang maestro, di ba? Pero sinasabi ko po dito minsan is it takes babad, no? Talaga bang papaano ka sumusunod, papaano mo na-appreciate or papaano mo fina-follow yung instructions ng iyong guro para maintindihan mo talaga yung kanyang practice, ang kanyang pinagdaraanan, no? At paano siya magkaroon ng kaalaman dun sa kanyang ginagawa. Yung practice, yung parang bang ang dating kapag ikaw ay tinuturuan, hindi lang sana ito out of obligation, no? Pero ito ay merong sincere practice or obedience, na po. Yung ginagawa na po nila. Yes po, yun. So yun po yung una kong punto, na realidad na mas marami na tayong mga alagad, kakaiba ang ating takbo ng utak doon sa ating mga talaturo, sa ating mga elders. Kaya nga, no, yun yung realidad. Pero of course, we are hoping and we are being challenged. Kung mabuti siya, like kung si Saint John the Baptist, sana maging ganun din tayo. Diba? Na kita naman natin ang ginawang sakripisyo. Diba? Hindi ko na yun kukwento. Nasa ibang ano na po yun. Nasa ibang parte na po ng ating usapan yun. Tapos yung po yung una kong punto. Gusto niyo na po bang sabihin yun sa inyo naman punto? Talagang pinasa mo na. Opo, para mamaya, para po nagkukwentuhan tayo talaga. Opo. Kasi pag sinabi ko na pong lahat, sasabihin ko sa inyo, 30 minutes yan sa inyo niyan, brother. Hindi naman. Sige po. So yun po yung una kong punto. Yung sa unang part na talagang realidad yon. Pero kailangan talagang bumabad ka. Talagang isa puso mo yung natututunan mo sa iyong teacher para hindi ka ganitong mag-react. Yan lang po. Totoo po yan na merong kaugalian yung pag-aayuno. Na sabi nga dito, bati kami nga na ang poding pariseo, magayuno ilo, maralas. O na hinding kaya kang alagad dalila. Na waling pamiyaliwado. Deni pariseo la at meka din haliwa pag ni tala turuno ng batas na magayuno. Pero di nga be mo lagad nung di nang kaya alagad lamo, alagad mo lam ng pamiyaliwara o tela magayuno. Po. No, kaya katama po, normal mo po kutang ito. Wala may parehas. Kami magayuno kami din kaya kalila. Po parehas. Pero yung sinabi na po ni nga pong Gino, kita pong mino na hindi ko rin maintindihan ito. Kasi, o nga naman, bakit hindi sila nag-aayuno? Kaya lang sabi ni Jesus nga na malyar lawaring maglungkot din kumbirado king kasal. Wapi naman po. Tutuya naman po. Pwede lang ating andahan, ating pamangan, kaburimangan. Para na ano yung andahan kay kasal nung mo kanan tutuya po sa sabihan ng Gino malyari lawaring mangan o lungkot yung pamagayon hindi na pong connection kay lungkot po kabangat yung kakasal siyempre lila po sabi na gani putang alane putang alane kanitano pwedeng lungkot o kanitano pwedeng magayuno. Ingakagit ko po gani, wala mo ating connection in biye tamo king pamakyagom o pangayagom tamo king hapong Gino. Kabangat suyo, masaya tamo. No, totoo naman po ini. Experience tamo po, lalo na rin mag-serve king church, yung karelang ministry, kabang mag-serve ka masaya. Uring balo mo at kaya be may nga pong Gino. Putang alana ka,
O tang ala na naging ministry, po, ala na itang bala mo connection, ala na itang ugnayan, kanita ka dapat lungkot. At kailangan mo kanita yung dapat kang umasa Opo. na sana atsune. Bang ganito pasaya ko. Mhm. Kaya bala mo po, kita metong ko pong kita reflection, na bala mo kayong tulad niya ng miyasawa. Jesus kaya ni ating kasalan, pabalutan naman po, Jesus, yung kaya katamong groom, Opo. ang po yung Santa Iglesia, yung bride, po, kailangan lang pong miyagong pareho. Opo. Balami San Metong, po. Sabi natin po karing sulat na ding kanina ba sulat din kang Santiago Yabao na ing miyasawa kaya tulad na ning pamiyasawa ning Kristo mi kasalyag kayang iglesia po. Ngayon kang ordinary po ini karing miyasawa gustong mi kawani nila po. Diba? May gabrojay metong or magobray metong may kawani nila kayong mapila na panahon. Ating po ngawsan ng longing. Po. Longing, tang magnasa kang sana tune. Po. Potang magnasa kang, ini po nga manwa ng sitwasyon kayo niya, pinitang potang mi kawani yung miyasawa. Ing metong at metong karela magnasaya o nanya po yung kapampangan ng longing. Kapampangan. Itang abog na namong datangya. Opo. Abog na ng datangya. Ita mo naman po bilang talasal pantaya talatuki ng Jesus. King kaya mo pong uring alayo po kaya katamo yung present, itang physical, itang yung kayaryanan ng Diyos. Na pangako na ni nga pong ginong datang king kawakasan na ning panahon. Ngayon kailangan tang magayuno. Base kayo pong ining gospel tamo, magayuno tamo, baking panyatang naning apong gino. Itang kikatamo pong pagnasa na kayaryanan ng Diyos. Kabang alayo padintang ito, sabi na potang mikawa nila, kanita ka magayuno. Lang po yung pamagayuno, yung buri na sabihan, longing or hunger para king kayaryanan ng Diyos. Sana po makanita yung aspetong lawenta mo tungkol king pamagayuno. Sabi ko po din, medyo mas masakit yata ang pagkintid dyan ng pamagayon. Kasi sa totoo lang po, itamo pong talasalpan tayo. Dahil kaya tayo balo yung tune ng kabaldugan ng kikatamong fasting, pamagayon. Sa labatan nyo ko, puputin ako bisantok ng kanina. Ano po, ini po, bukang bibigyan po ini. Ay, Biyernes Santo, balang Biyernes, naning Koresma, kailangan na kumamangang babi. Po. Iyan po yung pamagayuno, itanga ko. Agad kayo pong question na nini. Uri sasabihan na po ng katang Santa Iglesia, fasting, kamamangang babi, kamamangang karne. Iyan po yung tunay pamagayuno, kamamangang babi. Kaya ba natin niya pang age? Yes. Itong senior citizen na ka, okay na, exempted na kang para mag-ayuno. Mani tayo po. Ako bilang Katoliko, ako dapat mag-ayuno, uring past 16 ako po. O mga nano kaya po nga gampanan itang kayadwana na ning kanakong kasalpantiyanan na kailangan kang mag-ayuno. Di may deprive ko po para pamagayuno. Basang kayo po ining metong reflection na pong Father Roseliel Martinez. Ano po, idol kayo niya. Ano po. Fasting can be done for a variety of reasons. Lima mo po itang ikamamang babi. Ano po.
various variety of reasons. To gain freedom from some bad habit, addiction, or vice. To share in the suffering of those who go without. Or to grow in our hunger for God and for the things of heaven. Ito pong tauli, yapin po yung message na po ng Ebanghelyo, tama po. Opo. To hunger, nga na po. Kailangan tang daranop king panyatang naningapong gino. Kasi po, nung eta ka nung mag-fasting, ang tita mo po sabihan, we do not hunger for God. Tayo po, kasi nung eka base po kaning message na po, o tangalane na, kanta ka magayuno nga na. Nung eka magayuno, mo na paninapan ng datang niya. Metong niya po, tapong panwalan kung yan tungkol kayong fasting. Yung fasting, metong yan dapat gawan para magnasa ako na Jesus o yung kayarianan ng Diyos, datang niya kimbiya ko po. Aliwa mo ya po itong pamagpasting nga mamangan babi nga na. Pero may nga nakamamparo ang pongay mo. Mas masarap yun eh. Tsaka mas mahal din kita po po part yata 2 po tayo sabihin. Ayun. At as yun sa akin naman, di ba? Talaga, ano po no? Ano nga po ba yung part kanina na sinabi nyo na susundan ko po sana, ano po? Yun nga po, yung pangalawang punto ko po dito, kagaya po ng yung kanina, yung realidad, no? Yung attitude kasi, no? Tapos yung pangalawa naman is natutuwa ako dito sa usapan na ito. Kasi kay Jesus, syempre, siya naman ang the best, no? Ito yung kailangan kaya mong pangatawanan, di ba? Dito sa panahon natin ngayon, no? Kaya mong pangatawanan kung ano yung ginagawa mo. Especially ito nga, fasting, di ba? Itong season na to, na pa-practice mo yung iyong pananampalataya versus kung ano yun nandun sa paligid mo. Kaya mo siyang ipaglaban, di ba? Yes, Kaya nung sumagot si Jesus, yun eh. Yun na ibig sabihin doon eh. So yung mga nagtanong ng, ba't kami? Di ba? Yung ganyan. Para sa akin, ito nga yung sinabi ko kanina, na hindi nila yata naiintindihan yung kanilang ginagawa. Yung diba? fasting mismo. Opo. So, kaya yung minsan, pag hindi natin alam yung ginagawa natin, kagaya nun, di ba, parang out of obligation, or lang. nasabi lang, ang dali mo masway, no? Ang dali mong makalipat sa iba. Kasi nung nasabihan ka lang ng, syempre, yung mga masisipag, may panahon na magkonbinse, abay mabilis kang magbago ng isip, no? Dahil Kaya hindi mo po, naintindihan. Yes po, yun. So para sa akin po yung pangalawang punto is, it is the true essence of what you're doing that is what matters. Yes. Diba? Yung ganyan eh. So, ano ba talaga ang motibo mo, bakit mo ginagawa yan? How sincere you are dyan sa pag-follow netong, sabi nyo ano, paano yung sister? Senior citizen na yung mga kakilala ko. Yung ganyan. Sabi sa atin, hindi naman. Palagay ko, nung naglagay po ng edad na yon, it is out of concern. Out of concern. Kasi, alam niyo naman po itong ating pong kapaniwalaan. Ano to lagi siyang may love. Ika nga, di ba? Alam niya na kapag umedad na ng ganon, marami ng panulo. Siyempre, paano ko naman, hindi kaya kapag ka nag-fasting yung maraming gamot, lalo na yung anong mangyayari sa kanya, di ba? Bawa yung talagang gutom. Yes, yung diba? talagang walang makain. Opo, so, para po sa akin na yun, yung ginagawa natin, lalo na po dito po sa panahon ng Lent, ay naiintindihan natin. At ito ay sinasabuhay natin with sincere intention, with sincere motibo. Kaya nga po, kuminsan, parang sisti lang. Apo. Sabihin mo yung fasting, punta ka sa Islam. Sa mga poor areas po. Sa mga squatter. Yes. Sasabihin mo ba sa kanila, mag-fasting ka? Wala na nga makain eh. Kaya nga po, yung reflection po ni Father Rose, sabi niya, one of the reasons kanya, to gain freedom from some bad habit, addiction, or vice. Limbawa po ako. Limbawa ako, 69 na ako. Hindi na ako, exempted na ako. Yung fasting po,
pwede rin mag-fast ka para kung may bisyo ka, wag mo na gawin. Opo. Kaya nga dito po sinabi niya, addiction or bad habit. Ito yung, dito ka mag-fast. Dito ka mag-fast para magampanan mo yung tungkulin mong yung fasting. Kasi bakit ako 60? Hindi na ako nagkakasala. May 60 ako, hindi wala na yung bagay yung mga 60, wala na mga bisyo. Hindi na nagkakasala para kung titignan natin yung isang reason kung bakit may fasting na kumalas ka sa mga bisyo mong hindi magaganda. Kaya nga po para sa akin po ang fasting dito ay gamitin natin sa mga sabi nga po iba't ibang reason. Ang fasting po para sa akin po ito yung pagkakataon na pwede kang magdasal na hanapin mo si Jesus sa buhay mo. Yun nga po, sabi nga yung may clamor, may longing ang buhay mo para kay Jesus. Yun ang fasting. Tsaka yung fasting gamitin natin, ito madalas po sabi sa atin dito yung almsgiving, yung pagbibigay ng mga tulong sa mga nangangailangan. Kung magpapas ka, sabi niya, yung matitipid mo sa pagkain sa pag-fasting, then i-offer mo sa mga taong nangangailangan. Pero kung may pagkain ka dyan, itatabi mo lang dahil magpapas ka. sa susunod na araw, kakainin mo. Ano yun? Yes. Parang wala, doon ko po hindi nakikita yung kahalagaan at yung importance ng fasting. Kasi pag nakatutok lang tayo doon sa hindi ka kakain ng karne, madali pong gawin yun. Yes. Madaling gawin. Kaya i-apply natin ng pagpapasting sa iba't ibang kadahilanan o paraan para mabigyan po natin ng halaga ang obligasyon natin na fasting. Yun po. Yes, so at saka pag tinignan mo, Brother Iber, doon sa sinabi ng kapag ka ikaw ay mag-aayuno, di ba meron yung parang meron yung rules to follow, di ba? Dito sa linya na to, kahit na literal to, at nakakalat namang masyadong pag-aayuno nito, dapat hindi nalalaman na nag-aayuno sila. Sabi diba? nga po, pag nag-ayuno ka, kasi sa Old Testament po, pag nag-aayuno, yung budburan, bubuhusan ng abo, yung ulo mo, punutin mo yung damit mo, para makita ng mga tao na nag-aayuno ka. Ayaw po ng Diyos na ang ganoong mga ritual na bagay na parang pandabas. Yes. Pandabas. Kaya mag-ingat po tayo doon sa... Yun, at saka ito, di ba? Yung sinabi nga dito na the fact na sinabi niya, ba't kami di ba? Ibig sabihin sila nagkukwento, nag-aayuno ako, di ba? Hindi yun ang hindi parang pakitang tao lang. Yes, of course. Parang parang compliance lang sa inihingi ng batas. Yes. Teka muna, Brother Iber, 6:35 na pala. So tayo po muna ay mamaya pagpapatuloy po natin ang mga natitira pa pong reflections, pati po ng ating pong mga kabarkada. Meantime, tayo po ay aanyayahan muna ng ating among sahimpapawid para sa programang Connect Ka, Katekista. Sa ating mga gusto po maging members ng ating Connect Ka Katekista program, just type REG, all capital letters and then space, your full name and then slash the name of your vicariate parish or your school. Ipadala po dito sa ating globe number 0927-891-0966. Once registered, makatanggap kayo ng daily inspirational messages from the Lord. Kung may mga kahilingan kayo, intention sa pasasalamat, pwede niyo pong i-text sa number na yan at isasali po natin sa ating daily prayers and daily masses. We would like to thank si Seson Basco of Our Lady of Victory dyan sa Dauma, Balacat, Pampanga for maintaining our SMS service para po dito sa ating Connect Ka
Katekista Program. Salamat po, Father. Ayan po para po sa ating programang Connect Ka Katikista. At ngayon po, no, Brother Iber, magbe-break muna po tayo para po mapakinggan po natin ng mga ilang paalala. Karoon din po ang awit na Gawan Meng Malinising Puso Ko. Diyan lamang po kayo. May good news kami sa'yo! Maaari mo nang suportahan ng ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space Yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9 o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kaming inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam.
For people like me, every second counts. So I switched to Real Fiber, Converge Fiber Technology, for as low as 1,500 pesos. No data cap. Experience better with Converge Fiber Technology. For inquiries, call FiberX hotline 667-0848, 045-598-3000 or 598-3030. Magbalik niya po yung barkadahan kay Kristo at dimdamtaya yung kantang Gawan Meng Malinis ang puso ko. Dito pa rin po sa atin pong radio booth, kasama po natin si Brother Ivor. And of course, sa pangalan po ng ating mga kabarkada, si Ma'am Ots and si Ma'am Arlene. Next week po, hopefully makasama na natin sila. At of course, si Father Pep po, na ngayon po ay nasa Santo Niño para po sa misa. So ito po, sabi nga po natin, magbalik po tayo. Una muna, bago po tayo sa ating reflections, yung po muna mga kasama natin through FB or kung meron po mga comments. Brother Ivor? Opo, may pabingi po karining kakatamong FB viewers at listeners mo naman. Kasalikuan na magmaneho kanini. Brother Eric Tungol. Hello po, bro. last Friday po, magmaneho ko itong pauliya po kanya ni Batking Obrana. Kang Michael G. Mariano, kang Fried Rice, ba? Santing nalagyan yun Fried Rice Perez, kang Ricardo Gonzales, kang Candy Byron Pantaleon, kang Irene Moreno Saliba, kang Cherry Pie Saloon, Emelita Ocampo, kang Milagros Peña Baltasar, o sabi mo yung kamanalbe. At subalenan din. At kang Chole Umlas Baltasar, kang Tanakaan, kang Juan Pablo Baltasar. Timorin, karene pong FB comments, iba't kang Jeneline Lasprilla. Nanoy, nang puli kabek nga. Kaya pwede dyan. Nang puli kabek. Angeli Baltasar Santa Maria nga na. Magandang gabi po sa inyong mga BKK o si Juan Bautista. Tinanong si Jesus kung bakit di nag-aayuno ang kanyang mga lagad. Ang pag-aayuno ay di dapat balita ng isang tao na siya ay hindi dapat ipamalita ng isang tao na siya ay nag-aayuno. Yapin po, mag-ayuno na kam tangyari abalo na po. Pagitan tawin po din na po sabihin nila. Kang Cherry Pie Salon, amen, nga na po. Kang Gloma na Lili Tobias, magrasyang bengi po kay Kayungan, nga nas. Kang Brother Amando Manangkil, hello po among pe, magayuno tamo, uling metong yang paralan para milapit tamo king lugod at lunos ni nga pong Gino. Ngening maleldo, impamagayuno, anti tamong makisantong o makirame king lasat kamatayan ng Ginong Jesus, king krus, at pamanyubli ng mebye. Antimurin, makisan metong king kasakitan daring kapatad tamong kapus king kabiyayan. Ito po yung haman nun tamo. Alang tuknangan, lubas at danupan at impamagayuno sa sagiwa na king kapanamdaman ing pamikisusig at pamisan metong daring lelangan ning apong Gino. Hence, fasting is a must to strengthen our connection with the Lord God. Yeah. Salamat po among the Friday episode. Nagka-BKK watching and listening. Good evening po. Good evening po. Salamat po. Tama po yun. Yung fasting makakapagpalakas sa atin. Kala mo lang makakagutom o kaya makakabawas sa iyong kayamanan or sa we sa gain iyong, more. Yeah, di ba kasi iiwas ka, di ba? So akala mo pag umiwas ka mababawasan ka pero hindi. Ito yung magdadagdag sa iyo. Po. Sang Sister Lori. Ano po? Good evening to all. May I please share the following. Fasting matters given by Pope Francis on Ash Wednesday. Thanks. Ash Wednesday, fast from hurtful words and spread kind words. Wapin po. Wag munang magmura. Fast from discontent and fill yourself with gratitude. Ayan.
Fast from anger and fill yourself with meekness and patience. Galing. Fast from pessimism and fill yourself with hope and optimism. Puro pag-asa po yun eh. Fast from worries and fill yourself with trust in God. Fast from complaining and fill yourself with the simple things in life. Fast from pressures and fill yourself with prayer. Fast from sadness and bitterness and fill your heart with joy. Fast from selfishness and fill yourself with compassion for others. Fast from unforgiveness and fill yourself with attitudes of reconciliation. Fast from empty words and fill yourself with silence and listening to others. If all we try this fast, the daily life will be filled with peace, trust, joy, and life. Ano pong basa po kang Pope Francis. Today, as Wednesday, is a day of fasting and abstinence. A reminder nga na pong Sister Lori. Dagdagan kaya po hindi siguro fast from texting. Iwas ano ko pa po gagululin kaya kung pati nga pong king kaka-text. Ayaw mo nang pansinin na tumatawag sa'yo kasi text ka ng text. Happy viewing Makatipid din. ka po. Yes, happy viewing din po kay Brother Zabe, kay Ma'am May GF, ganun po kay Miss Eugenia Losnong, and kay Miss Bernardita Tamayo Laksamana, watching with you, sabi po niya. Amen naman po, sabi ni Miss Eugenia Losnong, and Maya Pabengi po, galing kay Miss May GF. So tuloy po natin, bro, konti na lang. Opo. Baka meron po kayong dagdag. Okay na po ito, pero may ko mo po dita kinin kang dakal. Yes. Po, kaninin po kang Sister Lori na sasabihan ko pipunan din in fasting, mo kabut kitang pamamangang babi. Noon dakal pong bagay yung paralan tamot pwedeng gawan tungkol kayong fasting. At doon pong karakal din po sinabi na pong Sister Lori, karetang kaya mo po, real talk tamo po. Karetang tao nga lang gewa, kagising na ni ngabak, bunganga yan, bunganga, mag-fast ka pangin. Kapabubunga ka. Sabi na po kaya fast from sadness and bitterness na puro na mo pag ginakita po gay ala pong dulot kay katamo ita lalo kang ita sa presyon. Then pong sinabi na pong Sister Lordy nung ila pong ipuasta mo kasalesen na po simpleng biye mo po. Hanapin po nito may itong kakilala ko, simpleng biye karing simpleng tao na yan po nga pong Ginoo yung mandaton karela. Yes, amen. Yan po. At siguro yun sa akin na lang din po, bro, no, is nga sabi mo, reality, real talk. Yeah. Natutuwa ako nung sinabi ni Jesus, yung ehemplo niya. Yung sinabi niya na, o paano kayo magiging malungkot? Nandito pa ako, yes, diba? Laging there's always a time for everything. Diba? Kunwari, gawin natin literal o kaya naman sa mga panahon ngayon, nasa birthday ka naman, brother. At nakasubangot ka naman dyan. Para kung pumunta-punta ka ng birthday, tapos ando ka sa isang sulok, nagmumukmuk ka doon, di ba? I mean, niliteral ko lang. Pero, para sa akin is that, of course, Jesus is with you. So, will you be happy because God is with you? Diba? Yung ganyan. Tapos, pag dumating naman yung time, ikaw ay nagkaroon ng kasalanan. Sa iyong kasalanan, do you think kasama mo si Jesus nung gumawa ka ng kasalanan? Definitely not. So mag-mourn ka, do something about it. Diba? Doon ka dapat mag-fast. Yes, opo. So, dahil wala sa iyo yung Diyos. Mga sakramento natin, naka-ready naman dyan. O, ano una mong gawin? Diba? Confession. Diba? Pagkatapos nun, marirevive. Diba? Sasaya ka na ulit. No? And, yun nga po, sa akin yung sinasabi nga po dito ni Jesus na, nandito ako. So, gusto niya makasama niya tayo.
Yes Diba? po. Kasi all of us or most of us, pinag-uusapan natin yun talaga puro fasting. Pero reminder din, no? Ayun nga, again, baka naman sa kapa-fast mo, nakakalimutan mo na talaga yung communion with God at makapagpasaya ka ng ibang tao. Kasi kasalanan din naman yun. Kunwari, magkaibigan tayo, bro, no? Meron kang gusto ikwento sa akin na masaya. Because that is your joy, di ba? Magandang balita. Tapos sasabihin ko sa'yo ganito, ay Brad, wag mo muna akong kausapin kasi ako ay nagpa-fast. Hindi ako pwede makapagkwentuhan. Do you think, brother, tama ba yung aking ginagawa? Ang understanding ko din po, ay dapat ikaw lang ang naapektuhan ng iyong fasting. Diba? Ikaw ang nagsasakripisyo, hindi nagsasakripisyo yung ibang tao dahil sa'yo. Yes po, bro. Yun nga po, mula kanina po, nabanggit na po natin na merong kanya-kanyang variety of reasons tungkol sa fasting, kung bakit nagpa-fast. Pero balik po ako dito sa gospel mismo. Diba? Sabi na habang nandito pa ang lalaking kinakasal, hindi kailangan mag-fast. Hindi ka kailangan maging malungkot. Sasabihan na po ni nga pong Ginugeni, kabang atsuko shipping mo, ka dapat malungkot. Imbye po masakit, po dakala pagsubok, po, lalo na sa mga taong naghihirap, po, huwag kang mag-alala kanya. Kung tatanggapin mong ako'y nasa piling mo, hindi mo mararamdaman ang kalungkutan. Pag-asaya po ini kaya katama po na karitang taong masisira loob. Basta tanggapan niya po nga pong Ginoo. Nano ko man po kabilyang King B. Tapos ketsu ko kitang low place na ning kaya kang B. Ngayon po kakalingwan. In Diyos, babiyan pag-asa. Tanggapan tayo mo po. Makisiping niya po kaya katama. At sana po makasadya tamo pong lumapit mo naman kayo at sumiping, uring. Alata naman po nga karapat. Alata nga liwang puntalan. Alata nga akit kaligayahan at tula. Nung mo king potang at tsuyi nga pong Ginoo. Kaya betama po. Amen. At gamitan tayo po yun ng Kwaresma. 40 days aldo bayo tayo in suffering, death and resurrection ng Jesus. Isadya tayo po yung sarili tamo para siguro po ang 40 days sa migayuno tamo po, big fast tamo kung may liwang bisyo, po may liwang kasalanan. Siguro may patano po rin kay katamong biyeking malinis. Ayan po, 40 days kang misane. Siguro kay bad na nita asundo-sundo tayo po itang tunay pa magbalik at pamaglakad king lakad at dala na ni nga pong Ginoo. Yes, salamat po, bro. And sabi po ni Sister Presi David, Maya Pabeng po, Brother Iber, and Sister Dory. Salamat po sa inyo. Wow, mag-meeting tamo. Ay. Ayan po, so tayo po ay dadako na muna sa ating segment 3. Ito po ang ating, mga santa ngayong araw na ito. Brother? Okay, kang kapigaganakan kari Santa Perpetua at Felicidad. Ing pangamartir dareng nga duwang babayeng areni, metong yang madramang parti ning kasalisayan na ning pamag-umpisa ning pisamban. Ing Perpetua metong yang kagalang-galang nga babae. At ipelisidad naman ing kayang alipan na magdalang tao, king kayang sepupunan. King metnong katapangan, tabang makatalan king gamat dareng metong at metong, inarapan da ing kamatayan. Kareng mga bagsik ay animal at espada anyang kapanahuna ng Septimius Severus. Miliarity king Carthage, king Amyanang Africa, anyang Aldoiti. Mababanggit la rin karelang lagyo, king Roman canon, agagamitan da king pamagmasusi, king banal amisa. Ito po yung makuya da istorya na po ring Santa Perpetua at Felicidad. Okay, maraming salamat po. And of course, bago po tayo pumunta sa ating concluding prayers,
Meron po kayo mga paalala dyan, Brother Ivor? At yun po, announcement po, mapilan, para po king pamamuklat na rin Jubilee Year of Hope king Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Inyang ika-29 ng Disyembre 2024. May bili la rin siyam mapisamban ng Jubilee Pilgrim Churches 2025. O rin po makatuki. Muna, Metropolitan Cathedral of San Fernando, Santo Rosario Poblacion, City of San Fernando. From the Northern District, Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu, Lourdes Sur, Angeles City. Our Lady of Grace Parish, Poblacion, Mabalacat City. From the Eastern District, Santa Ana Parish, San Joaquin Poblacion, Santa Ana. San Luis Gonzaga Parish, Santa Cruz Poblacion, San Luis. And from the Southern District, San Nicolas de Tolentino Parish, Santa Cruz Poblacion, Macabebe. Santo Tomas Apostol Parish, Poblacion, Santo Tomas. At king from the Western District, Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, Cabetican, Bacolor, at Santa Rita de Casia Parish, San Jose Poblacion, Santa Rita. Medical Mobile Clinic schedule po, Kempong Adjes, King PPJ, Pampanga Provincial Jail. At ang 11, King Santa Ines Guagua, 12, San Juan Santa Ana, 14, Santo Niño Santo Tomas, 20, Sagrada Masantol, 21, Pulong Maragulang, Angeles City, 25, San Francisco Macabebe, 26, Balibago Masantol, and 28, Balibago, Angeles City. Okay, salamat po. I think yan para sa sako po. Kini po. Kapabaluan po, ang Social Action Center of Pampanga, Incorporated, o mas balo tamo king sakop. Ang Social Service Arm ng kay katamong Archdiocese, gampananay metong Regioton para king Alay Kapwa 2025. Ang makitemang Kaparako, Pakibatan ko. Kapamilatan ng metong radio program ay yaos Nino ing Kaparakong Tao. Iting programa, pakiramdaman at apanalbenya karing Aldo Miyerkules, kilib ng Kwaresma, o king March 12 hanggang April 9, alas 9 hanggang alas 10 ng habak, King Bright FM 91.9. Ding hanggang donasyon, matipon, miras laking Alay Kapwa. Ing Alay Kapwa, metong yung paralan, ban adake, tala naman karing kapatid, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo king biye, lalo na balang panahon ng Kwaresma. Nga po, abe-abe tamong makiramdam, kaniting programa, at midake kasaupan para karing kapara tamong tao. Maraming salamat po, Okay po. Brother Okay. Ivor. At of course, happy viewing din po kay Tita Paz de Jesus. At para po sa mga programang ating aantabayanan, para po mamayang gabi at 7:30, ito ay na talagang hinahantay po ito. King Lagyo ng Jesus with Reverend Father Ronnie Dicao, kasama po si Brother Jeffrey Gomez. Bukas naman po, March 8 at 6:30, live mass from Santa Monica Parish, Santa Monica, Mexico, Pampanga. At 4 o'clock, it's Girl Thing with Miss Mary Jo Aniabut. At 5:30, Laiko Labka, programang makiramdam at magparamdam with the Archdiocesan Council of Laity ng Kekatamong Archdiocese. At 7 o'clock po, ito naman po yung The Lord is My Shepherd. Of course, kasama po si Brother Bong Garcia and Company. Ganun din naman po on March 9 at 6 o'clock, of course, Men of Light with Cardinal Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. At 7 o'clock, Pasacalye with Father Nono Alfonso, SJ. At 9:30, live mass from Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando. At 5 o'clock, meron pong another live mass from Holy Rosary Parish, Angeles City. At 7:30, of course, pinakahuli to, pero maganda rin po ito. Metanoia, Metinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu with the Diocesan Service Committee, Catholic Charismatic Renewal Pampanga. 7:30 po yan. Kaya naman po, brother, kayo po, ayan, sabi din po ni Ma'am May GF, have a safe and blessed weekend po. Salamat po, Thank you Miss po. May. Thank you.
At tayo pa'y pangungunahan ni Brother Iber para po sa ating concluding prayer. Yung lagyan ng pampo ng anak po ng Banal na Espiritu. Amen. O Diyos, umekat sa upan mo ko. O Ginoo, mamalagwak ka king saop mo. Ginong Diyos, pagkalaman mo kayong mapayapang kapainawan, baan mi pasiknangan laring kekeng pamikakatawan. Ibayo na kesang parati, ning kekang kasaupan, at papanatilya na kaming matatag, king kekang kasuyuan. Amen. Manano na sanang ing mayupayang Ginoo, pagkalaman na katamong benging mitnuking kapainawan, ampong mapayapang kamatayan. Amen. Lagyan ng pampo ng anak po ng Banal na Espiritu. Amen. Yan po, at bago po tayo mapupusking kay katamong programa, i-greet po natin ang ating regular listeners. Ayan po, from, of course, ang ating mga kapatid sa Pampanga Provincial Jail, ang ating po masisipag na security guards of Mother of Good Counsel Seminary, Yes. Chancery, ASF and DSF buildings. Of course, si Tita Paz de Jesus, talagang obvious. Nakanunod, nakikinig siya. Opo, magmula alas 5 hanggang alas 10. Hello po, Tita Paz. May itong estasyon. Yes po. Members of the Spiritual Children of Padre Pio, Ma'am Cherry Pie. Ganun din po kay Imang Nene Canlas, Imang Prima Kiwa, Lolo Maximo Arcilia, Tatangami, and Imang Banang Dizon, Sister Elmi Rangilio. Hello po. Brother Bonnie Gania, Reyes family, especially to Imang Mercedes, Kuya Bernie, and Architect Arwin Joseph Santos. Kay Mamita Mileto Campo and family, ganun din po kay Imang Asuncion Gueco and Miss Perlita Garcia Perez Dizon. Of course, special thanks din po sa ating po mga tumutulong, nagdarasal at sumusuporta po. Of course, si Father Ernie from the Christ the Eternal High Priest Paris ng Apalit, San Jose Paris of City of San Fernando, San Andres Apostol Paris, Candaba, San Matias Apostol Paris, Santo Tomas, Santo Rosario Paris, Pau, Santo Tomas. Of course, sa Aurelius Bake Shops, kay Tita Sol and family, ganun din po kay Sir Jojo of Jedi Bakery. Muli po, maraming salamat po. Greetings din po dito po sa atin po mga kasamahan dyan po sa may tricycle side dyan. Po, ang ating mga masisipag din na mga tricycle drivers dyan. At saka yung po nagtitinda dyan sa ilalim. Na po, marami-rami pong establishments dyan. Nakabukas pa nga po yung kanilang radyo dyan, didinig. And of course, ang ating po nakasama dito po sa ating tech booth, no? Ayan, si Miss Mika and si Miss Darren. Ayan. So bro, ang iyong mga greetings, paalala. Yes po. Salamat po ka rin kay katamong palaging makiramdam. Yan kayo po radyo. Kang Net Manuel, Rosen, Rowena Malyari, Leone Macapagal, Glo Tobias, Josie Manalili, Jessel Yadao, Jess Garcia, Noemi Salas, Nel Canlas, Giao, Merly Mendoza, Rochelle Marni, Raben Rani, kang Beng Blanco Malyari ng Bulawon Hospital, kang Belinda Manalili, Rio Mercado, Angie Galang, kang Armando Malonzo, kang Glenat Estu Santiago, ang paring Odi, Patawaran, Alvin Josie Pasia ng Santo Niño, kang Mangiling Laksa, kang Brother Jerry Lintag, kang Eric Tungol, nasabi ko na po nandun, kang Brother Goody Arce, kareng gayabi ako pong El Senyor Nazareno ng San Nicolas First Asuman, kareng batchmate ko pong Michael Jas 1971, kareng kabarkado, Bite 9, kang siyempre, kang sister wife ko po, kang Lita, kang Jambi, kang Joshua, kang JC, kang Rod. At siyempre, kang ganinga po, Juan Pablo, na lulundag na naman kanyan. Kang kalagurang po siya rito, Montemayor, at kang specialist, siyempre, kang among J. Salvador, kanako pong Paris Press. Brother Iber po, pansamantala magpaalam, hanggang po kayong tutuking Biyernes. Ayan, maraming salamat po. Hello din po. Special thanks kay Tita Opie and Tita Mercy. Ganun din po sa office staff ng Santo Niño. At alam ko rin po sa akin pong mga kasamahan sa Comitium no Archdiocesan level. Meron po tayong Comitium meeting at ang venue po natin ay sa Santo Niño Multipurpose Hall. Bukas po yan. May 10 o'clock po tayong seminar and of course the regular monthly meeting at 1 p.m. So muli po, sa pangalan po ng ating po mga kabarkada, si
sister or si Ma'am Ots and Ma'am Arlene, and of course our station administrator, Reverend Father Joseph Mary Bakay. Ito po ang inyong kakaluguran, Doris. Magandang gabi po sa inyo lahat. Happy weekend po and God bless us all.